yung background natin at saka nasa kwarto ako kasi may nagluluto doon sa kusina. Anyway mga loves, nakakamiss lang yung pusa ko kasi nga, ibinigay ko na nga ulit doon sa nagbigay sa akin. Namimiss ko talaga yung pusang yun. Oh my God. So anyway, gagawin kong busy ang aking sarili para hindi ko siya masyadong maisip. Kasi every time na kagaya nito, nag-aayos ako, lagi ko siyang tinatawag, Sophie, asan ka? Tapos naggugulo siya dyan sa likod kapag nagbibideo ako. So, nakakamiss din yun, no? Kahit pusa lang yun, no? Hayop lang yun, nakakamiss din. So, back to the topic. Ito na po yung chai seed natin. After ng 30 minutes or 1 hour. So, nag-soak na siya. Ayun, lumalim na siya, umilalim na yung ating chai seed. And ready na siyang inumin. Ayan, malambot na siya. Pwede siyang kumbaga parang jellish na siya. Pwede na siyang inumin. So, ito yung iinumin ko for the whole day today sa aking work. Wala siyang halong kahit ano, basta water lang at saka yung chai seed. So, ayan yung ating first day ng chai seed water. So, ngayon nga, may spray na ano. Tuloy-tuloy na natin kasi magbabaon ako ng tinapay. Palamanan natin. Dito na rin sa kwarto kasi nga wala nang space doon sa sala. I mean sa kusina kasi nagluluto si kasamahan natin dito sa bahay. So, ayan lang yung baon natin for today. With the peanut butter. Ayan, sunod-sunod na rin yung ating vlog. So, tingnan natin kung ano mga vlog na aking isi-share sa inyo. Yung life natin dito sa Kuwait, still, syempre, nasa Kuwait pa rin tayo. So, ayan, isang tinapay. Sana kasya dito. Wow, hindi siya kasya. Wala yung medyo malaki kong, hindi ko alam kung saan ko na ilagay yung malaki kong Tupperware. So, ipopold ko na lang siya. Yan, ipopold ko na lang siya para magkasya siya. Ako lang naman ang kakain, so no need arte-arte. Yung isa pa, kasi 8 hours tayo sa trabaho. So, pwede natin yung pangtawid gutom. So, yan ang baon ko. Actually, kumain naman ako. Nagluto ang kapatid ko ng itlog. Tapos si ate grill siya ng burger, yung tawag doon, meat burger para sa breakfast. Yun, nag-breakfast ako tapos ito yung baon ko. So okay na yan. Ganyan talaga ang buhay natin dito sa abroad. So, ayan yung baon natin. Takpan na. Ayan yung baon natin. Wala kasi yung yung malaki kong Tupperware. Hindi ko alam kung saan ko na ilagay. O, tinatamad na akong maghanap. So, ayan yung baon natin. Ayan. Tapos, ayan. Ayusin ko lang siya. Masarap yung peanut butter eh. Masyado siyang creamy and pinong-pino siya. Kaya masarap. So, ayan. Kain tayo ng isa. Ang takaw din.
Clany, and welcome back to our channel, Luvluv Clany Clavano. Kamusta po kayo? Welcome. So as you can see, basa pa yung buhok ko at papasok ako, naka-uniform na ako. Ayan, so okay na ako ngayon after kong isoli yung aking baby Sophie and panibagong video na ulit. And today nga kung bakit ako nag-vlog is at saka basang-basa pa yan, wala pang suklay-suklay, nag-lipstick lang ako para magkakulay. Meron tayong i-review o meron akong ipapakita sa inyo kung anong magiging resulta nito before and after kong gamitin. So, tada! So, ayan nga po, Panasonic Hair Styler EHKA 11-W. Ayan. So, ayan daw yung mga gagawin niya. Mag-style at saka straight. So, titingnan natin. Basa pa yung buhok ko. And, titingnan ko kung may straight ba or madadry yung ating hair lalo. So, unboxing and taste. Okay, so ayan, binubuksan na natin ang ating hair styler Panasonic at pinapapalooban ng ganito. Yung kanyang head, yung kanyang brush, yung kanyang plug together with the base at saka yung body niya. Ayan. Teka lang, check natin yung oras kasi baka tayo ay malate na. Habang naghihintay ako ng transport, ayan, tinanggal natin yung ating plastic. So, may tatlo dyang volume. Yung mahina, pangalawa at malakas. Ayan, may tatlong control dyan. And, tanggalin natin syempre ang lock, ang tali, para ating i-plug. Nakakarinig ako ng pusang galit. And also, lagay natin to. Siyempre, tanggalin natin ang mga plastic na yan. Yung mga plastic na yan ay tanggalin sa buhay. At hindi kailangan yung mga plastic. And, nasaan ka? Paano ba to? So, para maipasok mo siya, kailangan mo siyang i-press. Ayan. So, tapos, ipa-plug natin, syempre, para gumana. Check natin ang oras. Kasi, baka tayo'y malate. So, ayan ang mga loves. Naka-plug na yung ating dryer and also naka-open na yung ating kuryente. So, open natin. Naka-zero siya. Then, number 1. Mahina, number 2, medium, and number 3. Parang andito bumubuga yun. Mainit. Ba't ganun? Parang bumubuga dito yung mga hangin. Tsaka dito. Is it correct? Try natin. So, ganyan lang ba talaga to? Well, see. Tayo mamlilate na. Okay, let's do it. Okay, number 2 muna natin. Ayan, nakakasuklay siya. Number 3 natin. Disclaimer lang po, hindi po to sponsor ng kahit kanino, sponsor to ng aking bulsa. So,
Pero kung gusto, baka naman suklayin po natin ng without dry. Suklay. Ayan. Okay. Laundry. So mga loves nga, meron tayong iinumin o akong iinumin na flaxseed. Ayan, so medyo kasi yung heart natin is may something. And tatry ko to kung maganda. Flaxseed daw ay maganda sa, lalagay ko dyan sa description kung ano ang kinaganda ng flaxseed. But anyway, try natin to. This is my first day na itatry ko tong flaxseed. So, jelly siya. And naka-sealed. Tanggalin natin ang sealed. And this is look likes. It's too big, mga loves. But this is oil from flaxseed. So, tingnan natin kung ano magiging resulta sa ating skin and sa ating life. So, malaki. So, anyway, yan ang result mga loves ng ating dryer. Ayan. Medyo hindi pa siya kaanong tuyo kasi nagmamadali na ako, papasok na ako. So, anyway mga loves, yan lang po ang ating video for today. Please do subscribe, like, and share, and papasok na ako. God bless.